Hello guys, Vince Legend po ulit and welcome back to my channel. For today, magluluto tayo ng fried noodles. Ang ating mga ingredients, syempre meron tayo ritong egg noodles. Ito po ay made in Vietnam. Napakalipis po nitong egg noodles na to. Then, gagamit tayo ng Likamki Premium Dark Soy Sauce. Meron din tayong sesame oil. Gagamit tayo ng soy sauce, sugar, oil, water, garlic. Meron din tayong spring onion, konti lang. Since konti lang spring onion, naisipan ko na lagyan din ng red bell pepper. Syempre, oyster sauce. At ang pinakagulay na ilalagay natin ay toge. Start muna tayo sa pag-prepare ng sauce. Gagamit tayo ng warm water, mga 100 ml. Then, half teaspoon of sugar. Lalagyan din natin ng light soy sauce, mga 2 tablespoon. Then, 1 tablespoon of premium dark soy sauce. Wait lang. Wait lang. Then 1 tablespoon of premium dark soy sauce. And 1 tablespoon of Kikkoman oyster sauce. Sarap. So yan, mix lang natin. Mix natin. Okay, ready na ang ating sauce. Ang next step po ay pakukuluan na natin itong noodles. So pagka ganyan na yung tubig, pwede na natin ilagay. Bali po kalahati lang to ng package niya. So mga 250 grams to. Lulutuin lang natin ng mga 1 to 3 minutes. Yan. Pagka ganyan na po siya at naghihiwa-hiwalay na, pwede na po natin yan tanggalin. Now the next step is to put the ingredients together. So let us prepare the dish now. Let us start with the cooking oil. Kailangan mainit na yung pan. Spread natin yung oil sa wok. So unahin natin tong bell pepper. Bali medium heat lang yan ha. Then the bean sprouts. Yung ating toge. Then add the garlic. Now it's time to add the noodles. Then mix natin siya. Now let's add the sauce. Tapos natin siya ng konti. Let's add more dark soy sauce.
Then we have to toss it. Put some pepper. Splash it with sesame oil. And of course, our spring onions. Then we mix it again. Bango. Okay, it's ready. Let's taste it. Usok-usok pa. Sarap. Sarap. Yan po ang ating simple dish for today. Fried noodles. Sana po nagustuhan yung video natin for today. Please hit the like button. Comment nyo po kung ano po masasabi nyo sa ating niluto. And then share nyo rin po sa inyong mga friends para matry din nila ito sa kanilang mga bahay. Sigurado magugustuhan nila ito. At vegetarian din po ito. Makikita nyo po ang ingredients ito ay puro gulay. Until next time, bye-bye!